Tapos, Becky Edition. So, tingnan po natin ang ating mga Hakotera Becky. Tara! Pumasok na tayo. Kung nagmamarathon, pangalog ka. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it. Barbie Lincay, 18, from Santa Catalina, Lubao, Pampanga. Niwala sa kasabihang, kung maganda ka, mag-hakot challenge ka. And I, thank you. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my... Hello, hi, mabuhay. My name is Priscia Biraida Kanay from Santa Lucia, Lubao, Pampanga, na naniniwala sa kasabihan. Ang ganda mo ay parang password sa Facebook. Ikaw lang nakakaalam. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Hi, my name is Jovan Santos Layu from Barrios at Matias, na naniniwala sa kasabihan, kung ang kagandahan ay nasa kalooban, huwag na lang akong lalabas. Safe pa ako. And I, Becky! Go Makla! Gulis sa tayo. Okay na, mag 30 seconds ako challenge na tayo. Ito yung gagamitin nyo, no? Seryoso! Yan! Ito yung gagamitin nyo! Ay, pat! So, ayan, start na tayo. So, Barbie, 30 seconds, Sako challenge, starts now! 39, 38, 27, 26, 25, 24, 26, 22, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
buhok. Dapat shampoo kabayo. Wala siya pa ba? Siya. 30 seconds. Ako challenge starts now. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh! Wait. Wala. Jovan, your 30 seconds starts now. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 24, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Bayaran na! Para saan ka bumabang? Kuha niya. Hotdog, tender juicy. Pampatibay ng resistensya. Ano sa hotdog? Favorite ko yan. Favorite mo? Sana all may hotdog, no? Ano? Kulambo? Bakit malamuhan? Hello, Oh. Pampaganda. Ba't kumuha ka ng pampaganda? Kasi gusto ko pag gumanda. Wow, pak Kung na gusto pak. maganda ako, gaganda pa niyan ako. Oh, kaya gumamit po kayo ng Glow! Skin glow! Hello, Glow! Hello, glow! Ay, Anin mong live virus! Ito, compatibay. Ay, sorry po for the word. Ba't ba nagawa pa ni Mami? Anong nangyari? Hindi, okay lang po ako. PMS lang po. Amen. Ang sikit yung peek ko. Guys, so bibigyan pa natin sila ng pipit pack ng Alpha Mart. Yun po. O Barbie, anong masasabi mo, Barbie? Thank you po sa challenge na to. Malaking tulong po ito sa amin. Krisha, anong masasabi mo? Krisha daw. Maraming cream stick na. Maraming salamat po, Madam Christy. Sana po maraming O Jovan, anong masasabi mo? Maraming salamat po sa opportunity na to. Malaking tulong po sa amin ito. Ako challenge na ito. Mag-like and subscribe na din po kayo sa kanilang channel. Maraming salamat po. Balunan ko ba na yan? Hoy, tabang magkasat. Kita prank ka. Magkasat.
Oh my goodness. Got it all. So, ito po yung mga butuhan. Sinakat po namin lahat. Ang pinakamataas po naman namin. Magkano lang? 1, 2, and 3. Gray blue. Harvey! Trisha! Pero hindi po tayo dyan magbe-base. Hindi po sa palakpak, dito sa boto. Ay. Okay na. Nag-a-announce ako, sumayaw sila. Si Barbie, naka 40 points. Si Krisha, naka 37 points. Si Jovan, walang points. 44 points. Ito na yung prize mo. Anong masabi mo, Be? Maraming salamat po sa pakat ni Mayor. Thank you, Madam Christy SJ. Salamat mga kabusog! Like and subscribe! So, ayan, we're back again and again and again, mga kabusog na. At yung isa po namin kasama, si Kabusog Berry, nawawala. Parang naligaw siya. Kaya kami na lang ang magka-closing. So, ayan po, nakarami na naman